Hires people of the Philippines. Saan tayo ngayon? Nandito tayo ngayon sa Anda. Anda, Bohol. Oh, ganda. Parang nasa Boracay lang tayo ulit ah. Oh, parang nga. No? Uh, Kasi daming nag-request na tayo na magkabalikan daw tayo. Balikan tayo. Another Jowa challenge. Gusto mo? Ha? Ano? Wala. Ano? Dapat kiss na. Oh, sige. Anong gusto mo? Gusto mo 24 hours lang or gusto mo walang katapusan? Hanggang sa mapapagod tayo. Gusto mo makipagbalikan? Ha? Gusto. Okay lang. Balik tayo. Makipagbalikan na kasi. Balik na tayo ha. Namiss na kita. Namiss ko ng halik mo. Namiss mo ng halik ko? Oh, dahil mahal na mahal ko kayo at mahal na mahal namin kayo, kaya mag-challenge kami ulit. Bakit kayo dami? Kaya sila yung mga viewers natin. Okay. Start na tayo ulit. Ulit. Mag-Jowa Challenge Part 2 starts now. Gusto ko makakama kita. Ano? Gusto mo ako nga magiging BF kita kasi BF lang? ay kanang asawa. So, kailan mo balak mong Bana. kailan mo gusto mong pakasal? Ha? Kailan mo gusto mong pakasal? Kung kailan nais mo. Kung ngayon. Kung ngayon ang pwede na tayo. Ay sobrang ay pwede naman wag mo pakasal pero kasi wala pa tayong pera kung gastos. Mag-ipon muna tayo Mag-ipon muna tayo ng pera. Kasi ayaw ko maging mahirap. Pagbalik ko, meron akong pera. Pakasal na tayo. Gusto mo? Magiging ka ba no? Dapat tuturuan kay ikatawang challenge. Gusto mo sabihin natin sa kanila? Hi! May sasabihin kami sa inyo. Ano yun? Dito na tayo ingit. Nagkabalikan na kami. Nagkabalikan na kami. Wow! Plastic! Ang galing! Plastic! Okay. Balik ka pa yan. Naingit na sila. Ano? Naingit na sila. Ha? Siguro na naman. So, yun lang. Nagkabalikan na kami. I will have the Jowa challenge. Jowa challenge lang pala. Akala ko totohanan. Challenge lang pala eh. Ano? Akala ko totohanan. Challenge lang din pala. Challenge lang. Oo. Pero hindi nyo alam, may sekreto kaming dalawa. Ano yan, Mimi? Ano Hindi yan? nyo alam, may sekreto kaming dalawa. Secret lang. Oh, secret nga, di ba? Oh, di ba secret? Hindi nyo alam. Kami maniniwalang may sikreto kasi secret. Ano lang Secret yan? nyo. Imagination nyo lang yan. Hindi, secretong... Jowa challenge lang din eh. Fake lang din eh. Maaga akong gumising ngayon kasi ipagluto ko ang baby ko. Kasi ganyan talaga ako. Maaga talaga akong gumigising tapos nagluluto. Nasanay na kasi ako sa bahay namin. Kaya bumili ako kagabi kasi naubos na din yung supply namin. Bumili ako ng pang-agahan para ipagluto si baby ngayon. Kaya ito yung lulutuin ko para sa kanya. Yan. Skinless longganisa, tuna, tsaka itlog. Kung tuna, lalagyan ko ng itlog dito.
At natapos na din ako magluto para kay baby na ibibigay ko na sa kanya. Hi baby, good morning. O ba't naligo? Naligo ka na pala? Yan, pinagluto kita. Okay lang sa'yo? Ano lang ka? Baby, Ay, baby love. thank you, baby love. Baby love. Naligo ka na pala? Ba't di ko na naligo ka? Ay, maligo kasi ako kasi hindi ko kaya hindi maligo kasi agad talaga ako para fresh. Ganda-ganda. Ako, hindi pa ako naligo eh. Ha? Hindi pa ako naligo. Pero fresh ka naman kasi hindi ka maligo basta may gwapo. Fresh naman kahit hindi maligo basta gwapo. Fresh din na basta maligo pero kita yan. Gwapo pala. Gwapo. Gwapo pala. Gwapo ba yung baby? Gwapo. Hey, kain mo. Ano Gusto ka? mo- gusto mo ako magpapakain sa'yo? Ha? Ayaw na lang iparas ka. Ayaw ko na lang, mahihiya talaga. Talaga ako sa'yo kasi Ba't hindi ka na mahiya sa talaga ako bata. Hindi na talaga bata. Hindi naman. Kasi baby kita eh. Pakainin mo na ako, baby, kasi nagugutom na po ako. Sige. Ano gusto mo? Dito. Ano gusto mo? Ano to? Yung ganesa? Oh, longganisa. Gusto mo tikman? Yung longganisa lang muna. Sarap. Hindi. Binili ko lang yun. Ang sarap. Masarap. Masarap? Itong tuna na, niluto ko. Sarap? Masarap lang. pero mas masarap ka. Mas masarap pala ako. Ito gusto mo? Itong longganisa? Kunti lang. Okay. Longganisa at tuna. Oh. May nagluluto ba sa'yo dati? Wala. Wala, be. Kasi wala akong boyfriend. Kasi ikaw lang gusto sa akin. Hindi talaga ako nag-expect sa buhay ko na maging ganito pala ako na makajowa ako sa'yo. Kaya hindi ko talaga inakala na magkakaroon ako ng ganito. I love you. I love you, baby. I love you. I love you. Akin lang sa akin. Hindi kita ko. Buka ako sa vlog. Love you. I love you, tigas, baby. Bibi lang tawag na sa atin, ha? Ito yung last. Bawa naman ka na ako. Baby, Mm. alam mo sa totoo. Ano sabihin mo? Kasi ilang araw lang tayo magsasama eh. Sasakay na ako eh. Ano? Ilang araw ko na lang kayong makakasama. Oo, alam ko naman. Nalulungkot
ko. Ay, pabadlong nila. Muli ako dahil. Magkita naman kaya punta. Basta kayo naguli na magwapan ako. Tasa kayo buhok. Bantay ha. Tasa naman ako buhok. Yun lang yung jowa challenge namin. Ayaw kong habain kasi mas lalo akong mamimiss sila. Lalo na si Snake. Kasi wala na akong sasayawan. Wala na akong lulutuan sa umaga. Sino ba nang lagi nagluluto ng food mo? Ikaw. O, yun lang. At yun lang guys. Ayaw. Masad ka kung kumawa ko. Masad naman gani ko ron. Masad ka. Sabi mo ka tiyo. Wala na tiyo. Sama tiyo nga. Para masad na pamilya tiyo. Tabangan man nato tiyo. Mura man sa ikaw. Para masad sa pamilya sa inyo, ba? Bless man sad ka sa Ginoo. Kanang imong gihatag nila 10 times fold ang gihatag pabalik imo sa Ginoo. Bita tinod sana. Munang tanawa ka ron at taas na kay kag giabtan. Taas ang level no. Kay tungod man sad sa imong pagkamaayo. Di maayo po sa pamilya. Munang di magbago, okay? Hantod sa sunod na higayon, kita-kita tapuhon. Bye. Thank you for watching guys and I love you. Sana- Mag-iingat ka sa parko ha. Matatrabaho ka mabuti dun para mag-aipon ka ng pera para pagbalik pakasal na tayo. Tsaka sana i-continue yung support nyo sa kanila. Bye-bye, Tio.